Good morning! We're off to the clinic ulit guys para sa final clearance ni Daddy. Tapos dadaan muna kami dito sa Marilao Polyclinic para kunin yung yung ECG result ni Daddy. Kasi kahapon dyan na kami nagpa-ECG at ayun nga, sira yung ECG dun sa clinic nila Doc J. Yan, and then ayun, 3 to 4 hours kaming pinag-aantay kahapon. Eh, sabi namin, ngayon na lang balikan. Total ngayon din naman yung balik namin sa sa clinic. So, ayan. Final bago siya i-admit. Kaloka. Yung Shopee ko, ang dami pang pending. Yung yung EV salt scrub kasi hindi pa dumadating. Kaloka naman yarn. Ayan. Anyway, parating na rin yun anytime. Anytime ngayon. Sana dumating para di tayo ma-penalty ni Shopee. Ayan. Ako kinakabahan, Dad. Di ko kinakabahan. Saan? Sa gagawin sa'yo. Hindi. Ako hindi nakakabahan eh. Okay. Uy, in fairness, ang ganda talaga. Ayun na naman ako eh. No? Pero pumangit yung ko, yung skin ko guys, lately. Ayan no, tinubuan ako ng mga pimples. Eh, nakita nyo yan. Parang mga bootleg. Siguro dahil sa stress. Pero okay lang yan. May 39 naman tayo. Hindi nako-cover naman siya nung sunblock foundation. Diba? So, yun lang. See you later. Umulan pa nga po. Oh, magdahan-dahan ka. Ayun, cleared na guys. Na kami ng clearance. And then diretso na kami sa hospital. Ayan, na siya. Admit na siya. Pero dadaan muna ako sa shop. Ay, sa bahay pala. Wala pa tayong wala pang gamit eh, no? Hi guys. Ayan, ngarag na ako. Nakasettle na si Daddy. Hindi ko na nadala tong camera kanina eh. So, uuwi muna ako. At may mga product akong parating eh. Ayan, tapos iwanan ko na si Taylor para hindi magastos sa gas. Mag-ano na lang ako, mag-jeep na lang ako. Ayan, kasi bukas naman ng umaga, babalik ako or madaling araw. Or di ko alam. Basta. Ayan, teka, papahinga muna ako. Mapagod ako pabalik-balik. Kasi pagdating namin dito, kung anik-anik pang ginawa sa kanya, chinek ulit. Chinek na nga doon kila Doc J. Chinek pa rin dito. Ginawa na pa ng mga vital signs. Kineme. So, yung na-admit kami, 5 pasado na. Kaloka. Naiinip na nga siya na naman. Alam nyo naman pag naiinip talaga. Na nababagrat na. Sabi ko, konting lang naman. Konting tawag doon. Pasensya. So anyway, ayun nga, nakasettle na siya doon sa sa room niya. And then, ayan, silipin ko muna din yung anak ko sa sa bahay. Ayan, tapos yung mga dogs naman, si auntie na nagpakain eh. Ayun. Tapos ano pa ba? Ano ba yung inaano mo? So, wala, yun lang. Kinuha ko lang tong camera nga dito sa sa sasakyan. Tapos iwanan ko na lang din si si Taylor. Kasi yeah, mura lang naman yung parking kapag naka-admit kayo. Kaysa magbayad ako ng 50 tapos bukas babalik na. Ano ba? Daling ko na kaya? What you think? Na pinag-iisipan ko din eh. Ano ba? Pag naiwan ko na lang siguro. Pwede naman ako pumunta dito anytime mag jeep. Kasi pag mag-jeep ano ba? Teka guys, sobrang ko na hindi na gumagana yung utak ko. Ayan. Hello. So, ayun na. Ay, sorry. Andito na ako sa bahay. Oh, shucks. Wala pa. Oh, ano ba yan? Wala pa ng battery. Anyway, ayun, dito na ako sa bahay. Pagkagaling ko sa ospital, dumiretso ko sa store kasi ang dami kong pinabook na mga stocks. Kanina pa yun, stress na ako. Pinasabay ko yun sa isang
co-distributor ko. Kaso hindi naman sinabay, nakakaloka. So, ayun, ako na lang ulit nag-book. And then, yun nga, inayos ko yung mga dapat na ayusin para sa pick up bukas. Then, basta, mga inayos pa ko guys. Pero babalik na ako doon kay daddy. Mag-ano lang ako. Nag-charge lang ako. Charge muna ako. Tapos inaantay ko pa din kasi si Rico at magpapahatid ako. Natatakot ako mag-commute mag-isa. Lalo't gabi na nung oras na 9:30. So nag-gym lang si Rico. Kaya inaantay ko. Ayun, buksan natin yung doon muna kayo sa labas matutulog, no? No? Pinakain kayo ni auntie kanina? Ha? Pinakain kayo? Doon muna kayo, no? At si daddy, tatanggalan muna si daddy ng ng masakit, no? Sa katawan? Yes? Dapat sabi ko, bukas na ako babalik doon. Bukas ko na balikan si daddy kaso bigla naman ako nakonsensya. Bigla naman ako nakonsensya mag-isa siya doon. And then, di rin ako makakatulog. Alam mo yun, kahit na nandito ako sa sa bahay, parang feeling ko hindi rin ako makakatulog. Might as well na doon na lang, bantayan ko siya. So, yun. Ay, naku. Wala kasing semi-private lang kasi yung room. Kasi wala talagang room as in. Kanina nga dapat lang kami, yung napa-reserve ni Doc is parang ward lang. Pero for me, okay na yun. Sabi ko, kahit ward lang, okay na yun. Basta ma-admit siya. And then, ayun nga, para bukas nga yung ma-operahan na siya. Tapos ang dami pa, wala talaga, hindi naging available, yung ganyan. So, buti na lang nagkaroon ng room na available. Yun nga, yung semi-private. Sabi ko, okay na po yun. So, may kasama siyang isa doon. And, ayun nga, dalawa sila sa kwarto. So, yeah, kaya iniwan ko muna din kasi sabi ko, may kasama naman siya doon. Parang pasyente. Pero, ayun nga, kailangan ko siyang balikan, syempre. So, ayun lang guys. Magpapahinga lang ako saglit. Tapos, balik na tayo sa hospital. Ayun, sinasabi ko na kailangan, kaya ako umuwi muna. May kailangan pa akong gawin dito. Magmamap ako ng wiwi! Sino nang wiwi? Ha? Sino nang wiwi? Ready ka na? Yan, nilagyan na siya ng swero and bawal nang kumain na. Anything. Buti kakain niya lang din. So, after lagyan ng swero daw, wala na kahit tubig. Ayun, and then, buti, dalaman namin na wala palang tao sa kabila. Nakakaloka. Nagbubulungan pa kami dito. Simula kaninang pag-akyat namin ng 4 or 5, kala namin may tao. Kasi may nakita akong pagkain, may nakita akong bag. Ayun, yung nurse na nagkabit kay daddy. Chinika na, wala daw pala talaga. Skippy. Tumakas daw yung pasyente. Pa 1 month ba o pa 1 week? 1 month. Pa 1 month? Ano pa yung ba't ang tagal? Ay, grabe kasi sa sa kwarto pa lang, grabe na kung 1 month ka sa ospital, di ba? Siguro, walang pambayad, tumakas. Pero sabi ko nga, nagagawa naman ng paraan yan. Kasi maganda talaga tong ospital na to, guys. At, may mga, alam mo yung kung hindi mo kaya, may mga program talaga sila na pwede kang lapitan, pwede mong lapitan. Pati yung mga doktor, sila mismo yung gumagawa talaga ng paraan kung paano malilesen yung gagastosin yung payment. Ayan, pwede ka mag-promissory, diba? Pero anyway, mali mo naman may pinagdadaanan yung tao. Kaya, ayun. So, bulong kami ng bulong kanina ni daddy. Wala pala siyang kasama dito sa kwarto. Ang ginawa ko kanina nung iniwan kita dito. Nung umuwi ako. Muna, nagyosi muna ako. Tinan mo to? Pakatigas talaga ng ulo. Bumaba pa pala to. Nagyosi pa. Tapos ngayon, nagpapabili pa ng yosi. Eto talaga nako, guys, talaga. Yosh!
Napakatigas ng kukote. Kasakit. Pero, ayun nga, mag-freshen up na rin ako at ayan, tutubuan na naman tayo niya ng mga kagangka sa mukha. Buti dinala ko yung skincare ko. Ayun, dapat doon ako matutulog sa sa apartment. Hinaalala ko nga to. Hindi mo nakabutan. But, grabe naman siya tinabutan. Parang, Nasa loob na ako ng parang, alam ko naman na Kinakalaykay na ako. umaga yung operasyon mo. So, yun, hindi rin ako mapakali talaga. Kaya, yun. Eh, si Chris naman, okay na okay yun na iniiwan sa, sa bahay. Kayang-kaya nun. Mas mag-aalala pa ako, guys, dito. Kaysa kay Chris. Si Chris talaga nun. Independent. No? Resourceful. Tapos resourceful talaga yan pag walang pagkain sa amin. Akit niya kila tita nene niya. Doon yan makikikain. Lalo na pag alam niyang puyat din ako, hindi pa ako nakalabas ng kwarto or nakapagluto. Akit na yan, doon makikikain na. So, eto, wala. Gutom talaga. Abuti na ito pag ano ba, yun nga. Freshen up na tayo. Morning. Waiting na lang kami, guys. Kunin na siya ng ng OR. Ay, siya. Gagi. So, ayan. Okay naman yung tulog namin. Ano oras na natulog? Alauna pasado na, Tapos, dire-diretso naman din. Kapit-kapit na yun. Kasi alas 12 siya kinabitan ng swero. Tapos, yun. Mga 5 a.m. ata. Chinek siya ulit. Binigyan na ng, ano ba yun? 5 minutes before 6. 5 minutes before 6. Tapos antibiotic ata yun na nasuka siya agad. Then, ayun nga. Inaantay na lang siya kunin ng OR. 2 hours ata yung nun. 1 to 2 hours yung procedure. I'm not sure. So, sabi naman ni Doc J, parang ma-discharge naman daw agad kasi hindi kailangan matagalang recovery sa ospital. So, sana makauwi kami ngayong araw din. So, okay na kabahan, guys. Bakit? Ewan ko. How are you? Gutom na ako. Gutom na. Uhaw? Pero wag muna. Ako na lang kakain ito. Ayun, nasa banyo pa ako. Kinuha na si daddy. Pero naabutan ko naman. Yan, and then, dyan lang naman yung yung operating room. Dito mismo sa floor kung saan siya naka-stay na. Then, sakto nakita ko si Doc J. Sabi niya. So, we're in good hands naman. Basta si Doc J yung hahawak kay daddy. So, yan. Antay ko na lang siya dito sa kwarto. And, nakabahan ako. Biglang nanlamig yung yung paa ko. Tumawag yung dating manager ko sa Jollibee, manager na naging friend. Si Mamu. Hi, Mamu! Ayan, data ng vlog yun. So, nabawasan yung yung kaba ko. Thank you so much, Mamu, kung nanonood ka man. Ayan, kasi siya yung friend talaga ni Doc J. Ayun, siya din yung kasama ko nang pumunta ako dito sa nung tinanggalan din ako ng ng cyst. Yun, dahil yung kay Mamu kaya na padali, natanggalan ako agad. And same ngayon, dahil na naman kay Mamu. Kaya, thank you so much, Mamu. Sobra talaga. So, ayan, magsasagot muna ako ng mga, guys, mga orders. At kailangan natin ng pambayad, of course. Diba? Wala pa si daddy. Nakabahan ako kanina pa. Ang lang naman nung gagawin sa kanya, guys. Pero grabe talaga yung kaba ko. Ang lamig ng paa ko. Kanina pa ako pa ikot-ikot dito. Nakachika ko na yung mga naglilinis, nagpalit ng bedsheet, yung ganyan. Pero di matanggal yung kaba ko. Pero alam ko naman na na nasa mabuting kamay nga si daddy. Ayan. Talagang nervyosa lang ako. Sobra. Kaya, nako. Lalo na kapag ka nagtatrive yan, grabe ang nervyos ko, guys. Kaya, lagi kong sinasabi sa kanya na
Ayun, triple, doble, 10 beses mag-ingat. Uy, kasi, ewan, gusto ko nga ako na lang lagi mag-drive eh, kaso, ayun nga, hindi naman siya pumapayag na ako lagi ang magmaneho. So, anyway, ayan, sorry, pinapaano ko lang yung kaba ko. Tinatanggal ko lang, nagsasagot-sagot na nga ako ng mga orders eh. And shout out kay ma'am, sino ba ito? Kay ma'am Justin Allison. Ayan, hello ma'am, thank you so much. Ayan, city distributor ko sa Rosmar. Sa ano pa siya, sa Middle East. Middle East nga ba? UAE. So, thank you ma'am sa laging pag-order. Kachika ko din siya. So, ayan. Kain tayo guys, lunch. So, ako tagakain ng meal ni daddy. Para hindi na rin ako bibili, diba? O, tipid. Habang nanonood ako ng live ni Ma'am Shidonica. Ayan. Ito yung may-ari ng ano guys, ng gold. Ng gold product. Diba ang ganda-ganda niya? Para siyang ano, para ka nag-aaral ng college. Kapag Ang ano ng mukha, ang liit lang. Ito sobrang bait niyan. Ayan. Ang ganda ng mga lip tint niya. Saan ba lip tint niya? Ayan. Siya may-ari nito. Sobrang mura lang nito guys. 149 lang. So check out kayo. Ang ganda ng CEO natin. Oh. Diba? ayan. Ginawa ko kasi siyang uniform na lahat. Tapos na yung ano guys, procedure kay daddy. Pinatawag ako sa OR. Pinakita sa akin yung specimen. So, nasyonggal na. Ang liit lang pala nun eh. No? Abdo. Ayan. Tapos, ayan na yung bato. Narinig nyo yan. Grabe ang laki. Gaholin kalaki. Kaya siguro namimilipit siya sa ano, sa sakit kapag kabusog. So, in-advise din sa amin, ano, sinabi din sa amin ni Doc J, na yung pagpa-flash daw doon. Pag-flash daw ng mga oil, olive oil, with apple cider or lemon, wag daw magpapaniwala doon. Pero, may mga ano naman daw na talagang lumiliit yung ano guys, yung gallstone. Pero hindi talaga siya totally maalis. So, yung mga naka-flash daw doon na parang green something is huwag daw magpapaniwala doon. Kaya, kailangan if may mga gano'n na surgery na agad or yeah, kasi maano naman guys, may affordable naman din. I mean, may mga ano naman, may mga mura naman na, may mga affordable naman na ano talaga hospital gaya dito sa Adventist, ganyan. Yan, kaya we're so thankful na meron Doc J na laging tumutulong talaga sa amin. Yan, kasi hindi naman kami mayaman, ano, Diyos ko, alam nyo naman na allergic talaga ako sa ano, sa ospital. Yan, ayaw ko talaga pumapasok sa ospital, promise. So, anyway, ayun na. Naantay ko na lang si daddy na ibalik dito sa kwarto. Kami na pong bahala sa okay. Sige, tayo na po. Kami naman, sa iyo pagkanta doon sa kabila. Straight lang po, huwag ka nang pumilos po. Okay. Musta? Sabi ko, ba't ang tagal mo? Ano? Sakit? Sakit daw yan sa likod, sabi ni Mamu. Lalo na pag uubuhin ka, ganun, or uubo ka. Parang likod yung pinagputasan yung sakit. Ha? Diba yung mga likod yung pinagbutasan yung sakit? Okay na yan. Nagbutasan. Tinahi. Siyempre. Pinasaka ng plaster. Ang tagal mo ha. Ang oras ka kinuha, 9 o'clock ba yun? Anong oras na? Nakailang laro na ako ng ano eh. 2:00 na. Time check. It's 2:09. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 5 hours. Kala ko 2 hours lang. Hello guys. Nakalimutan ko dalhin tong camera. Umuwi muna ako saglit sa bahay. Naligo ako. Tapos, ayun nga, chinek ko din si Chris at yung mga doggies. And, I'm back here kay Daddy you. Oh, hindi pa rin pwede kumain. Gutom na daw siya. Nakautot ka na? Hindi pa? Tagal mo naman kasi umutot. Umutot ka na. Hindi. So, yeah, baka bukas ng umaga kami makalabas. Sana, okay na siya. Para
Sa bahay na lang magpahinga.